Secret mo. I'm an alter. Isa akong alter, isa sa mga nagpo-post sa mga videos sa Twitter and Telegram. Mga pinopost ko sa Twitter is mga live sex videos, as in lahat. Kita ang mukha. Kaya ako napasok sa ganitong kalakaran kasi ako kasi ang parang breadwinner sa aming magkapatid, sa aming dalawa. So, sa akin nakaasa yung nanay ko tapos yung mga pamangkin ko. Since nag-graduate ako ng high school, nag-start na ako nag-work hanggang until now, never nag-stop ng work. Kaya napasok sa ganyang kalakaran na sabi ko parang kulang yung mga sinasahod ko. Marami kasing mga famous alter dyan talaga na kung binabayaran talagang malaki kapag ina-hire sila as in talagang mapapawaw ka na lang mga ganyan. Pero Pwedeng malaman kung magkano yung dun sa mga sikat? Siguro estimate ko lang siguro pumapalo sila siguro ng mga 10 per customer. Minsan may mga foreigners, may mga Pilipino din, mga ganyan. Nakakadagdag din naman ng kita yung mga binabayad sa akin ng mga nagiging customer ko. Although na yung pagiging alter ko is parang sideline ko pero hindi ko na maiwasan. Although na gusto kong iwasan, gusto ko nang i-stop yung pag-alter pero parang pasan ko lahat. Sino dito yung pakiramdam niya ay pasan niya ang lahat? Pakiramdam mo ba, kabisyo, pasan-pasan mo ang lahat? Ikaw ba ang breadwinner ng inyong pamilya? Sa'yo ba napasa ang responsibilidad? Na kumita ng pera nang sa gayon ay may pambayad kayo sa inyong monthly bills sa bahay. Kabisyo, kung ikaw ang breadwinner ng iyong pamilya kahit wala ka pa namang sariling anak, isang mahigpit na yakap sa'yo. Alam ko minsan naiisip mo, ibenta mo na lang kaya yung 2 kidney mo. Pero hindi naman po pwede. Siguro naisip mo, ibenta mo na lang yung sarili mo. O yung dangal mo, itaya mo na lang. Para kahit papaano, gumaan-gaan naman yung pakiramdam mo. Kasi yung sarili mong pamilya mismo, nagpapabigat sa nararamdaman mo. Yung ikaw yung nagiging lakas nila. Pero paano sa mga pagkakataong ikaw naman ang nangihina? Pwede mo rin bang asahan ang iyong mga kapamilya na maging lakas mo? Dahil hindi sa lahat ng pagkakataon malakas ka. May mga panahon ding malandi ka. Ay! Charot with darot. I mean, hello, diba? Hindi sa lahat ng pagkakataon malakas tayo. May ibang pagkakataon, marupok tayo. Malandi tayo, maharot tayo, o kaya naman, mayabang tayo. In short, kabisyo, walang forever. Kung yan ang nararamdaman mo ngayon, naway makahanap ka ng paraan para mahanap mo talaga ang tunay na kaligayahan at tunay na makapagpapagaan ng bigat ng nararamdaman mo. O yung mga nag-alter-alter dyan. Buhay nyo na yan. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Magkasama tayo, kabisyo. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang pagtuklas ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Nakailang ama-amahan ang panganay kong anak.
nakailang ama-amahan ng panganay kong anak. So meaning may anak ang ating secret file sender at ilang lalaki ang dumaan sa buhay niya. Ang hirap talagang makpakilala. Sa totoo lang. Yung simple nga lang na magpapakilala ka sa mga magulang mo ng bago mong manliligaw, hindi pa jowa. Ang hirap na. Yung tipong, ma, si ano nga pala, makikitae lang. De, charot lang. I mean, sasabihin mo, si ano po pala, ganyan-ganyan. Tapos magmamano sa nanay at tatay mo. Tapos eventually, maghihiwalay din naman pala kayo o hindi naman pala kayo magtatagal. Parang ganun din yan dun sa bata kung sakaling single mom ka. Papakilala mo yung manliligaw mo sa anak mo. Tapos, hindi naman pala magtatagal. Tapos nakailang pakilala ka na. Naguluhan na yung bata. Iniisip niya baka friends niya lang lahat yun, di ba? Charot with harot. Anyway, kaya gets ko yung iba na nagpapakilala kapag sure na. Gets ko na hindi nagpapakilala yung iba hanggat hindi pa talaga na ikakasal. Or malapit ng ikasal. Anyway, abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Up next is DJ Rocky's Secret Files. Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files.